bakit yun ang video para viral? Huh? Yo, this traffic enforcer is under harassing me. Yo! Hindi naman yung ako mong walang helmet. Siya yung walang helmet. Siya yung bigyan yung violation. Yo! Yo! Siya yung walang helmet. Siya yung bigyan yung violation. This traffic enforcer is under harassing me. Yo! You know what? This traffic enforcer is a... Yo! Video, ha? Bakit para mag-viral, ha? Bakit ka walang video sa akin, ha? Hey guys, this traffic enforcer is harassing me right now. So, bakit ka na video, ha? Para viral, ha? Bakit ka na video? Bakit ka na video, ha? Para viral? Guys, this traffic enforcer is under harassing me, yo. Bakit ka na video, ha? Para viral? Bakit ka video? What's up, guys? This traffic enforcer is under harassing me, yo. Ano? Wala naman ako violation, eh. Siya, may violation siya, eh. Wala yung helmet, eh. Ano? Bakit? Bakit ka Nabunit ko na. Please, Tetra. Bakit ka na video, men? Para mag-viral? It was at this moment that he knew. He fucked up. Bakit ka na video, Para viral, Bakit ka na video? Asa yung social business? Bakit ka na video, Para viral? Para viral, Ay! Ang gata mo! Bakit ka na video, Para viral, Nasa yung social distancing nyo, Nasa yung social distancing nyo? Yung girlfriend ko yung walang helmet, eh. Hindi ako yung walang helmet, siya yung may violation. Siya yung walang violation, yo! Asa yung social distancing nyo, Bakit ako yung ginagay? Siya yung walang helmet. Siya yung may violation. Siya yung may violation. Yo! Siya yung may violation. Bakit ka ng video, Para viral, Bakit ka video? Bakit ka video sa amin? Yo, what's up, man? This traffic enforcer is under harassing me. Nasaan yung social distancing nyo, Nasaan yung social distancing nyo? Yung girlfriend ko yung walang helmet. Kaya nga, pakiusap ko sa inyo, wala siyang helmet, yo. At bakit may violation ako? Bakit ako yung may violation? Yung girlfriend. Bakit ka na video, Para viral? Yo! Yo! This traffic enforcer is under harassing me! Yo! Bakit ka na Bakit ka na video sa akin? Yo, what's up, guys? This traffic enforcer is under harassing me! Yo! Bakit ka?
Oh, bakit kayo ng video-video? Para viral? Yo! Bakit kayo ng video-video sa akin? Para viral? Yo! This traffic enforcer and they are rushing me! Yo! Yo! This traffic enforcer! Bakit ka ng video-video for a barber? Ha? Bakit ka ng video-video? Bakit ka ng video-video para viral? Oh. Bakit ka ng video-video para viral? Ha? Hindi naman ako yung walang helmet, yung girlfriend full helmet. Oh, oh, what's up? What's up, yo? Eh, sakit ito. Sige. Mga kapatid. Sige. Sige. Sige, sapatos ko niya. Huwag ibilin. Kawali yung mga kayo. Ano ba? Yung nabitawag, huwag ibilin. Uy, humutang ko dyan. Huwag mo na pinalit. Ika shopping. Uy, tagpila. Kung magsama ka personal, mahal. Pat ka book 700. Mga kapamilya. Ano pa kunik, uy? Ano pa kaya ka-chat? Mga kapamilya. Live kita karon de by holiday. Ang iyong birthday niya. Happy birthday. So, mana si Balin? Ano? iPhone na sila. Yuan. Kang record. Hello. Parang parang Kamil. Ano, picturean? Oh, Kamil. Kamil, napay laing. Naibod nga ganun kamiga mo dire. Ikaw, dami mag-away. Tas. Mansitas. Mansinitas. Mga tanom na. Bayan na mga higala tambal sa mga hubag-hubag. Asa? Kalamo, tama sa, ha? Sama. Babakit. Ala. Dapat sila dire. Biro po na na. Gisog. Hindi kayo bisita kayo ba? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, Master. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, mga nata. Magkapa ba? Sige. Isa yung malate sa prayer. Many months later. Baka mga just pa dito naghan. Hindi ko alam kung di bahal ba? Wala ka, dito lagi. Puli-puli lang. Kunan? Hala oy. Sir, 17? Gumbot, wala ako ka-check. Kwaon ako ni? Oh, murag anak, 68, 69 ko. So basta ko pagka. Kamay, ano? Oh. Sa hayo pa ni Kika. Wala po kampi-dampi. Wala katulad mo sa buhay ko. Ikaw na ba ngayon? Bukas ay nagpapaasahan mo. Ang pag-ibig ko sa'yo yung kasama. Ang pag-ibig ko
Ang kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko Yan, di ka na nahiya sa ginawa mong iyan. Hindi